dyan sa mga YouTube channel natin, lahat. Una padang ka sa YouTube channel ni Apo Andy, huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi po kayong update sa mga gamutan sa spiritual. At ganoon din po sa Tatak Albularyo, Apo Andy L. Paki-follow na rin po. Live lang tayo ng konti at usap-usap tayo ng konti tungkol sa mga paggagamot. At masaya ako ang araw na ito dahil mayroon na naman po tayong natulungan at kaninang umaga mayroon din pong ginamot at hindi ko na rin po siya kinuwanan ng video. Ito ay simple lang naman sakit na kanyang karamdaman pero binigyan agad ng himala. Sa daming tumatawag sa akin sa cellphone ko, lubos po akong nagagalak dahil ipinagkakalob kayo ng Panginoon Kristo sa akin para gamutin niya kayo ng Pong Jesus Nazareno. Masaya lang po ako dahil parati kayong napapadaan ng aking YouTube channel sa inyong panonood. Masaya lang po ako. Kasi, pero meron po akong konting ibabahagi at may konti din po akong sasabihin ng konti sa lahat ng mga nanonood at nagpapagamot. Masasabi ko lang po, paulit-ulit ko itong sasabihin sa inyo. Huwag nyo kaming sambahin bilang instrumento ng Diyos. Bagkus ang Panginoong Kristo at ang Ama sa Langit lamang ang ating sasambahin at paglilingkuran. Ang liwanag, kapayapaan at pag-ibig. Dapat ang maghari sa ating buhay, sa ating lahat, ang liwanag, kapayapaan at pag-ibig. Meron ka dapat na yun. At yung mga Ignacio family na gusto magpagamot dito sa Pampanga na taga Nueva Ecija, maraming salamat dahil tinawagan nyo ako. Pero magagawa ko lang kailangan ko talagang makita ang pasyente nyo. Kasi mahirap naman po maggamot ng hula-hula. At yung nagtanong sa akin na sa mga Ignacio family, kayo, kung nagpagamot na po kayo at dahil lang yung kapatid ay bombero at ito'y ginamot ng medisina at hindi po talaga makita ang sakit niya, kailangan nyo po siyang dalhin sa mga albularyo. Kahit 10 albularyo. Basta't yung merong sapat na kaalaman sa paggagamot sa spiritual. Pero ang masakit nga lang po ito, dahil nakwento nyo, bakit pinadala nyo ng picture at hindi kayo kinausap sa messenger yung pasyente? Kailangan po kasi makausap ang pasyente kung kayo ay magpapagamot sa messenger. Yun po ay hindi, ewan ko, bakit po ganun, hindi kayo kinausap. Alam ko naman po nagbigay kayo. Pero sana, bago nyo po yung ginawa, tinanong nyo sa manggagamot na pinuntahan nyo kung kayo naman po ay gagamutin. Kung anong oras, kailan po, kung anong kailan, araw ito. Hindi po yung sasabihin niya na gagamutin na kayo, tapos hindi naman niya pinapakita. At sabi nyo, kanina sa akin, na ang iyong kapatid ay gagamutin. Magandang hello po, Apo, good evening po. Ingat po kayo palagi, God bless. Magandang gabi din sa iyo, Arnold Camo. Mega shoutout sa iyo dyan sa Pasay, sa Manila. Mag-ingat ka lagi at ganun din sa iyong pamilya. God bless all sa iyong pamilya at pagpalain ka ng Panginoong Kristo. Yun lang po masasabi ko sa inyo ha, yung tumatawag sa akin. Gusto magpagamot. Pag kayo ay magpapagamot, kailangan ko po kayo makausap. At kung kayo naman magpapagamot sa ibang manggagamot, kailangan nyo rin siyang makausap. Huwag po kayo magbibigay ng picture sa akin at huwag din po kayo magbibigay ng picture sa kanila na hindi kayo kakausapin. Obligasyon niya po kayong kausapin. Kahit kayo, obligasyon po din po kayong kausapin. Kasi, paano nyo malalaman kung anong sakit ng pasyente? Pwede naman pong tawasin. Ang tanong, kung natawas ba? Dapat isabi o isend po sa messenger nyo. Yun lang po ang mapapayo ko. At maraming salamat po sa lahat ng nagpagamot kaninang taga Malabon. Ako'y lubos nagagalak dahil yung mga nauna sa aking 8 ay ginawa nilang lahat para gamutin si ate.
ay masaya din po ako sa una sa akin at nagtulungan kami. Wala po akong tinatapakan dahil alam niyo naman ako, sa paggagamot ay ang Diyos pa rin ang nag-uuna at naghahari sa aking buhay. Ang Diyos pa rin ang may karapatan na bumawi ng kapangyarihan niya na pinagkaloob sa akin. Wala akong sinasabi na malakas o mahina. Ang ibig ko lang sabihin, nagpapasalamat po ako sa una kay Father James kasi sabi niya doon daw siya nagpagamot. At sa mga nauna pa sa akin na naggamot sa kanya. Kahit paano nabawasan at nakangiti si ate sa pag-alis sa amin. Mega shoutout dyan sa Malabon, saka sa Nabotas, Maynila. Maraming salamat po sa inyo sa walang sawa niyong pagbabantay at panonood sa akin. At mayroon pa rin pa palang tumawag kanina sa akin. Kung ang paggagamot daw ay kailangan daw mag-alay ng baboy, hindi. Hindi po. At yung ano naman po pala, probinsya to, malayo eh. Basta lagpas ng norte. Tugigaraw, ay nagpapasalamat din ako sa iyo na nagtatanong ka sa akin kung bakit tumiinit yung kamay mo dahil binasbasan ka ng Diyos. Kailangan manatiling mainit. Kasi sabi, ang iyong kamay, hindi pwede maging malamig at normal ito. At nagpapasalamat din pala ako dyan sa Amerika. Mega shoutout nga pala. Nakalimutan ko pala mag-shoutout muna tayo kasi marami ko talaga nagpapa-shoutout. Mega shoutout po sa Saudi, Ate Cervantas, sa Landra. Mega shoutout po sa inyo dyan. Sa marami kayo dyan nanonood pala. Maraming salamat po. At pinano nyo po yung subscribe at dumami na po. Mega shoutout sa iyo, Lee. Taga Tugigaraw. At mega shoutout din pala sa lalawigan ng bansang Japan. Maraming salamat din po. At mega shoutout din sa Amerika, kay Christian, sa Alaska, at saka sa Amerika, kay Sir Raul, kay Apochona, mega shoutout. Toronto, Canada, Christina Malong, mega shoutout din po sa kanila. At ganun din po sa Maynila, Laguna, Cavite, mega shoutout po sa inyo. Pangasinan, Tarlac, mega shoutout po. Taga Nueva Ecija, mega shoutout din po. Sa pamilya Salazar, mega shoutout dyan, taga Nueva Ecija. Yan, maraming salamat din po sa lahat ng mga nanonood sa akin. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga nagtitiwala. Sasagutin ko po yung tanong nyo sa akin sa Facebook page ko. Ang sabi ay sa akin kanina, kung mag-aalay ba ng baboy kung ikaw ay magpapadasal? Hindi po. Wala pong pag-aalay na baboy kung ikaw ay magdarasal sa isang taong buhay o mayroon man sakit nito o kinukulam ba ito, ikinukulam o physical niya sakit. Hindi po pwede yun. Wala pong pag-aalay na baboy. Yun ay baboy ay marumi. Ang baboy ay isang marumi yun na dugo. Hindi po pwedeng gamitin ng alay ang baboy para lang sa mga buhay o may patay o buhay pantao na para dasalan. Hindi po yung kalugod-lugod sa Panginoon Kristo. Walang inuutos ang aking ama na ako'y mag-alay kung hindi ang panalangin at pagdarasal. Sinagot ko na po yung tanong nyo sa akin. Pangalawang tanong po, kung ba pag nagpapagamot po ba sa spiritual, kailangan po nakakausap ng pasyente ng manggagamot sa online. Kung talagang hindi o minsan pag mahirap po talaga, kailangan ang manggagamot ay makahawakan niya at madasalan mismo ang pasyente. Pero kung malayo po talaga, wala tayong magawa, kailangan po makausap ng manggagamot ang pasyente, yung magpapagamot, hindi po yung nag-uutos kasi wala naman pong silbi yun. Pero kailangan niya pa rin talaga ng picture, tapos kandila, tapos ipapadasal po kasi kailangan po yung dasalan sa 21 days kasi yun po upang malaman kung ano man ang sakit ng taong gumagambala sa kanya o ano man pong meron pong nananakit sa kanya o may nagdarasal po upang talunin ng liwanag ang kadiliman. Yan po yan. Yan ang tamang pagdarasal kasi tanong kasi sila kayo ng tanong kaya sinagot ko na po yan dito kasi lagi naman po kayo nanonood. Maraming salamat po. Pangatlo po, ang tanong naman ni
yung family po niyan. Kung kayo ay magpapagamot na stroke po, hindi na po yun magagamot sa online. Kasi ang stroke po ay may kasamang physical. Kung mayroon man o kinukulam siya kaya siya na-stroke, mayroon pa rin po siyang physical. Kasi ang ugat ay physical, laman, nakadaloy sa ating katawan. Doon tayo humihinga, doon din tayo gumagalaw. Iba po ang ugat, hindi po siya madadala ng isang panalangin, kundi bagkus isang mahawakan ng isang tao ang gamutin. Kasi ibang advantage ng isang stroke kaysa kinukulam. Kung kulam, pwede matanggal kung sa online. O pwede kung magaling talaga. Pag hindi talaga at magaling yung magkukulam, hindi pa rin. Kailangan pa rin siyang dasalan at mahawakan at selyuan. Kasi upang ang kanyang stroke ay hindi na po maging malala. Yun po yun. Sinagot ko na po ang tanong nyo sa mga nanonood sa akin, ha? Kailangan pag stroke hindi po kakayanin ng online. Ulitin ko ang sagot ko. Sa akin, hindi ko yung magawa. Ewan ko po sa ibang magagamot, baka sakali kaya nila. Pero sa akin, hindi ko po kaya hanggang hindi ko nahawakan. Kasi pagagalawin pa lahat ng ugat nyo. Marami na po ginamutan po Nazareno dito na binigyan ng himala sa stroke, pero kailangan po talagang mahawakan. Pwede nyong pa-service yung manggagamot para makarating sa lugar nyo. Pero kung Maynila nyo ako papaservice, ayoko pang unang dumayo ng Maynila. Kasi mahirap na po ngayon. Maglabas-labas na malalayo. Alam nyo naman po, protocol pa. Yan po, sinagot ko na rin po yung tanong nyo. At yung may nagtanong pa pala sa akin, kaya pag naalala ko na lang, minsan kasi nababasa ko po yan. At nagpapasalamat po talaga ako. Lagi po kayo magtiwala sa Diyos at manalangin at magdasal. Huwag po kayo magpapaisa sa mga ganyan. Ulitin ko po kanina ha, yung ginamot ng pong Nazareno, galing na Malabon. Kung meron man po nasabi ang pasyente ko kung saan man po siya nagpagamot ng mga manggagamot, wala po kaming tinatapakan na kapwa ko manggagamot. Una sila kaysa sa akin, una silang mga sikat, una sila nag-YouTube, una sila nag-Facebook page. Hindi ko po yun sinasadyang dalhin yun dito at sila naman po ay nakapanood ng YouTube channel ko. Ginawa ko lang ang aking tungkulin para sila ay may buwasan ng kanilang karamdaman sakit. Dahil hindi ko rin po alam kung bakit po yun nila napanood ang aking YouTube channel at hindi ko rin po alam kung bakit po sila pumunta dito sa amin. Kuya Andel, pag may humahawak po ba ako ng Kuya Andel, pag humahawak po ako talaga ng pasyente, sa totoo lang, kuya, umiinit po talaga ang buong katawan ko. Tapos sinasabi po nila, yung kamay ko po mainit daw, kuya. Nagugulat po sila eh. Kaya umiinit ang kamay mo dahil pinabasbasan ka ng Diyos Ama sa langit. Kahit ang kamay ko ay mainit din. 3 klase ang init ng kamay ko. Isang malamig, isang naglalamigan, isang napaka-sobrang init. Kasi yung kaninang ginamot ko yung pasyente ko, hinipan lang ng Diyos ang kanyang ulo at pinainom ko lang ng tubig bago kami magsimula. At yung tubig nilang ginamit ko na, may dasal at wala, bigla daw siyang kinalibutan na ngayon niya lang daw naranasan yon dahil sa unang pinunta niya walang manggagamot, hindi daw nangyari yon. Sabi ko, nalulusaw na ng konti-konti ang iyong karamdaman sakit. Nangyayari yan. Pag hindi mainit ang isang manggagamot ng kamay, walang bisa. Kailangan uminit ang kamay. Totoo yun. Mainit din ang kamay ko, kaya nga hindi ako mahawak ng halaman dahil ang mga halaman ay nalalanta sa kamay ko. Mainit talaga ang palad ko. Kahit ang asawa ko, sinasabi niya sa akin yan pag natutulog ako, para daw maligam-gam na kape o yung mainit na, hindi naman sobrang init. Mainit talaga yan. Kahit ang pakaramdam ko mainit. Kahit malamig, umuulan, kahit umiinit, mainit pa rin ang katawan ko. Kailangan manatiling mainit ang katawan ng isang spiritual. Dahil bakit kamo? Upang hindi katabla ng sakit, upang hindi bumalik ang lahat ng sakit ng pasyenteng nagpapagamot sa spiritual ng Panginoong Kristo. Pasensya na, para maharang. Yun po yun. Kaya uminit yung katawan muli dahil yan ay binabasbasan ka ng Diyos Ama sa langit. Ipagpatuloy mo lang ang paggagamot mo para sa mga taong nangangailangan. Maging totoo ka lang sa Panginoong Kristo at ang Diyos na ang bahala magbigay ng kakayahan sa lahat sa iyo.
Yun lang, ulitin ko sa'yo, maging totoo ka lang at sinabi ko sa'yo, hindi ka pwedeng maggamot nang ikaw ay nakasando at nakaubad. Bawal yon. Mahigpit yung pinagbabawalan sa espiritual ng Panginoong Kristo. Sundin mo lang ang sinabi ko, magiging mahusay ka rin magiging manggagamot. Hindi pala ikaw, kundi ang Diyos ang magiging mahusay para gamutin yung pasyente mo. At wag lalaki ang ulo. Kahit nakakagamot ka na ng maraming pasyente at sinasabi ng nakakusap mo, hindi pa sapat ang kagalingan natin bilang instrumento ng Diyos. Kailangan mapag-aralan mong lahat ng bagay na mahirap ipaliwanag ng sensya. Kahit ako, sinasabi ko sa sarili ko, kahit nakikita ko sila, nararamdaman ko sila, naamoy ko sila, hindi pa sapat ang aking kakayahan sa paggagamot. Marami pa akong bagay na hindi alam. Kahit kaya kong basahin ang galaw ng tao at kilos nila, hindi pa rin sapat dahil ang Diyos pa rin ang nangunguna sa ating buhay. Tanda mo yan. Mapagpalang gabi din sa iyo, Ka-Andy. Mapagpalang gabi sa inyo. Ryan, Balance. Pangasinan pala to, Pangasinan. Mega shoutout din sa iyo. Palang gabi sa iyo. Bakit tayo mo ka pang pumunta dito sa bahay? Yung anting-anting mo, matagal na rito. At yung anting-anting na iniwan mo para padasalan, tapos na, matagal na. May isang taon na yata yan nandito. Diyan lang yan sa loob, sa dasalan, sabit. Basta yun lang po mapapayo ko ha, maging totoo lang tayo sa sarili. Pag po lalaki ang ulo natin pag tayo naggagamot na. Importante sa paggagamot, magtulungan, hindi magsiraan. Tulungan ang mababang maggagamot kung may nangangailangan ng tulong sa iyo at turuan kung paano gamitin. Pero wag sana tayo magpauto minsan kasi minsan gagamitin lang ang kakayahan, hindi rin yung babasbasan ng Diyos. Walang problema, magdonasyon, walang problema yon. Wag lang. Sinabi ko nga sa inyo, pwede kayo magbenta ng agimat nyo. Lalo ikaw, Lee. Pag natutunan mo ng buhayin, pero wag masyadong malaki. Kasi pag malaki, mahirap na yon. Tama lang at sapat. Yun ang sideline mo. Maraming salamat sa lahat ng mga nanonood sa akin. At nagpapasalamat po ko sa inyo dahil umaabot na tayo ng 2,400. Mahigit. Maabot na ulit ito ng 2,500. Mabilis na naman. Kaya masaya ko. Tapos sa Facebook page ko, 200 na yata yun. Maraming salamat din po doon sa lahat ng subscribe sa akin. Nagpapasalamat po ako ng maigi. Ano ba sasabihin ko pa? Ano pa ba yung maraming nagtatanong kasi sa akin ito eh. Minsan nga isusulat ko para mabasa ko maigi. Mahirap talaga pag isa lang cellphone. Kailangan kasi 2 cellphone para nakikita mo yung sinasabi ng ibang nagpapagamot. May tanong, marami kasing tanong. Okay, Kawali, kamusta na yung paggagamot mo? Matanong kita. Kamusta na yung paggagamot mo dyan? Ano na yung mga pasyente mo? May YouTube channel ka ba? Facebook page? Pag naggagamot ka, ipakita mo naman sa akin. Naawa ako dun sa pasyente ko kaninang tumawag sa akin. Hindi ko sukat nakalayan na mayroon palang walang takot sa Diyos bilang instrumento. Nag-aanod. Opo, Kuya Andel, tatandaan ko po yung lahat ng mga payo mo, Kuya Andel. Lagi lang po nasa isip ko. Nakupan ko po rin kanina ng taga Malabon, Kuya. Bakit ganun, Kuya? Pati mga sikat na YouTube, hindi na nila magamot. Alam mo bakit? Ito. Yan. Kaya nagtataka talaga ako. Yan. Yan, humihina ang kapangyarihan ng isang manggagamot unti-unti. Yan. Itong kapangyarihan ay gifted lang to ng Panginoon sa atin. Pinipili tayo at binibigyan ng karunungan. Alam naman ng Diyos na magagawa natin ang ating tungkulin. Pero pag sumobra-sobra tayo, hindi natin namamalaya na humihina ang ating kapangyarihan.
Kasi, ganyan. Kaya nga sinabi ko sa iyo, lahat yan pwedeng bawi ng Diyos. Kahit binigyan pa yan ng ermitanyo, kahit pinili ka ng Diyos, pag kinuha niya yan, wala kang magagawa. Yun nga lang, masakit. Lahat ng pasyente mo na sakit ay mapupunta na sa'yo. Sa akin na lang pumunta, wag na sa mga anak ko. Kasi ako na lang ang magdusa sa nagagawa kong kasalanan. Wag na ang aking anak at asawa. Tatanggapin ko na yun kasi kasalanan ko yun. Yun po yun. Katulad po yung mga Ignacio family. Nagbayad daw sila sa mga manggagamot. Baka hindi ko alam kung mapupunta sila rito o pupunta ako ng Nueva Ecija. Magagamot. Bumbero daw po yun eh. Na nagbigay daw sila. Ayaw niya sabi nagbayad, nagbigay. At nag-alay daw sila ng manok at baboy. Sabi ko, ano? Nag-alay sila ng baboy. Bakit? Party ba yung para mag-alay ng baboy? Hindi po pwede mag-alay ng baboy pag nagpapadasal. Lalo kung buhay pa ang tao. Nakita mo ba yung inalay niyang baboy? Hindi daw. Kahit sa picture, hindi sinin? Hindi. Sabi daw, dinadasalan lang. Dinasalan ba at kinausap ba yung kapatid mo? Hindi rin daw. Alam ko na sagot doon. Pwedeng oo, pwedeng hindi. 50-50. Kaya nga sinasabi ko nga rito, minsan may nagpapadasal sa akin eh. Gusto ko makausap ang pasyente ko at gusto ko makita yung kaharap ko at gusto ko makita kayo at makita niyo yung pagmumukha kong pangit para malaman ko kung sino kausap ko. Alam naman sa cellphone ko na kayo kausapin, tawag kayo ng tawag. Eh, sa akin, sana naman sinubukan lang nilang kuya. Sigurado naman po. Magandang gabi po ya. Pasensya na po na pinapunta po ako sa harap kasi okay lang yan Christian, mega shoutout sa dyan sa Alaska. Sana po sinubukan nila kuya, siguro naman madadampot yun kasi may sanib eh. Yun nga Edward Fish, mega shoutout. Yun nga magtataka nga ako eh. Kaya nga nagtataka ako, alam ko may bayad yun kasi marami ng pasyente galing sa akin. Inawakan lang daw siya. Diba, paulit-ulit ko doon sa unang video, anong ginawa sa inyo? Inawakan lang. Hindi daw siya inawakan. Para magkadikit lang, para tayong ganyan lang. Kahit wala naman pong ganito, kuya, at least makatulong sila. Anong magagawa natin? Kaya nga nagtataka nga ako, imposibleng hindi malaman yung may sakit nun. Imposibleng hindi malaman talaga. Kaya nga paulit-ulit kong tinatanong doon sa taxi driver dahil yun din naman palang naghatid sa kanya. Nakita niya daw, inignan lang at may sakit lang, hindi naman alam. At yung nagtataka rin ako doon sa isang sikat, magaling naman yun. Magaling naman siyang magagamot. Bakit hindi nakita ang sakit? Imposibleng hindi ipinakita ng Diyos yun. Kaya nagtataka ako. Magandang gabi po. Magandang gabi din sa iyo. Mega shoutout. Kaya nga nagtataka ko, bakit hindi nakita ng pasyente yon dahil nagbayad ka? Kahit hindi ka nagbayad, imposible na hindi tinesting. Doon ako nagtaka. Bakit yung nagdasal lang ako at nilagyan lang ng power ng Panginoon Kristo yung posporo, biglang lumiyab sa kanyang sobrang init. At yung pasyenteng yon, ang anak niya ay 3. Ang asawa niya ay nagmamanage ng mga taxi. Ang sabi niya ay wala daw siyang alam sa sinasabi niya. Hindi niya nga alam ang mga sinasabi niya. At pero binigyan siya ng himala ng Diyos at siya ay nakakalakad na. Babalik siya ng 14 days kasi 14 days ang pinababalik ng Diyos para ubusin niya muna yung tubig ng 14 days. Pero sinabi ng Diyos sa kanya ay sa akin, sa isip ko lang, na pag ikaw daw, ay mapagpalang kamay sa Jonathan Espeño. Mega shoutout sa dyan sa Iloilo, Cebu. Iloilo ba Cebu? Yun. Hello po, good evening po maestro. Good evening po Aaron. Maestro, sorry. Huwag mo po akong tatawagin ng maestro. Ano na lang, kuya na lang o kaangdi na lang. Ayaw kong tinatawag ako ng maestro. Ang maestro ko ang aking ama sa langit na Panginoon nating lahat. Siya ang una sa lahat. Yun lang, hindi ako galit ha. Hindi bagay sa akin yung maestro. Katulad nyo lang akong tao.
Tawag nyo lang sa akin Kuya Andy o kaya ka Andy na lang. Yan, Andy L, pwede pa. Mahirap banggitin yung pangalan ko Andy L, kaya ka Andy na lang. Mega mega shoutout din sa'yo. Yun ang sinasabi ko. Nagtataka ako doon. Bakit ganun? Bakit ganun? Kaya nga rin yung pasyente kong darating sa Nueva Ecija, nagpagamot din yun sa mga sikat. Nagtataka ako bakit hindi makita ang sakit nila. Sa totoo lang Kuya, sige po Kuya Andy, salamat din. Karon, mega mega shoutout sa iyo. Magkaibigan lang tayo lahat dito, magkakapatid tayo. Dito pantay-pantay, walang VIP. Dito, kung anong nakilala niyo ako na mga kwat din nakapag-aral, yun lang ako at wala akong sinisikreto. Basta sa inyo, ang binigay ng Panginoon Kristo talino ay yan para sa inyo. Magkakatulad lang tayo, magkakaibigan lang tayo rito. Sa totoo lang Kuya Andy, hindi ako humihingi ng 5 piso pa lang ang tumayad sa palad ko. Pero hindi importante yun sa akin. Mahalaga yung bumalik yung dating ngiti ng mukha nila at pag-asa nila sa buhay nila. Yun naman ang purpose talaga doon sa paggagamot ang makatulong sa kapwa. Sinasabi ko nga sa inyo ang totoo. Masarap tumulong. Pero minsan, may iba po pang uri ng kulam. Meron. Dagdagan ko lang po sanang ng sinusulat ko. Meron ng may uri ng pagkukulam. Sasagutin ko yung tanong mo. Ang ermitanyo po ba ay anghel ng mga Diyos? Ano po bang palatandaan? Hindi. Mamaya kita sasagutin. Unahin ko muna to si Lee at mamaya ka na rin. Aaron, sasagutin ko rin yan. Huwag kang mag-alala. Meron yan uri. At yung ermitanyo, sasagutin ko sa yan. Si Tandang Ermitanyo. Para maunawaan yung sinasabi ko minsan. Sa totoo lang ko yan, di ay humingi ng wala namang problema. Importante talaga sa paggagamot, Lee, ang makatulong. Pero minsan, kailangan natin ng kandila. Kung wala talaga silang may bigay, okay lang. Kung mayroon silang may bigay, okay lang. Yun lang yung pinaka-importante doon at gumaling. Ang purpose naman taga ng pasyente para pumunta sa iyo, maibuwasan ang kanilang karamdaman sakit. Yun lang yun, walang problema. Yun ang purpose doon. Yun talagang purpose doon. Na maka-ibuwasan ang kanyang karamdaman sakit. Yun, walang problema. Sagutin naman kita dyan, Aaron. May iba pa bang uri ng kulam? Meron po, sir. 3 ang klaseng uri ng kulam, higit pa. Depende sa kakayanan ng magkukulam. Pag kulam na ang isang tao ay walang subo, marunong lang siya magdasal, hindi pa ito malakas. May kulam naman na usog, nakakamatay. Pero minsan tawag nila doon kulam, pero hindi pa ho kulam yun. Usog lang po yun, pero nakakamatay. Malakas lang ang usog niya. May bati naman yun, parang bati lang yun. Pero ang may pinaka malakas na kulam, hindi ang buhok. Kung hindi kunin niya ang kaluluwa mo at tatanggalan kanya ng kaluluwa. Pumunta ka doon sa araw, mag-basketball ka, o pumunta ka sa gitna ng araw, wala kang anino. Umanda ka, 1 linggo, 1 buwan mamamatay ka. Yun ang totoo. Pinakamalakas na uri ng kulam yon. Kinukuha niya ang anino mo, dadalhin niya to doon sa isda o sa alimango, papakawalan niya sa dagat. Tapos ikaw, unti-unti kang humihina, araw man o gabi. Dahil wala kang anino. Hindi mo to mapapansin na wala kang anino. Mapapansin to ng mga tao na kapaligid sa'yo. Pinakamalakas na uri ng kulam yun. Yun ay may mga subo na sila. Mga kalkulado ko, yung mga makukulam yun ay nasa edad na ng 50, pataas, 60. Yan, matataas na yan. Marami pa. Yun ang kulam na mas malakas. May kulam din na maraming salamat. Ang anino, pag nawalan ka ng anino. Meron pa, gusto mo pang malaman. Dadugtungan ko to, isa pa. Para maalala mo, pagsusulat mo. Meron ding kulam na gumagamit ng isang taktika niya na, bagay, naririnig niya pala ito yung mga elemento, no? Pangit yun, huwag na yun, madali lang yun. Meron palang isang kulam na sinabi sa inang Sulumiko na siya ay nasa loob ng katawan ng tao.
mismo siya, gagamit siya ng mga bagay na kaya niyang paggalawin. Ang isang mga bagay, ang ventilador kaya niya maging silimpan kahit mahina lang. Tapos ang mga panggamit kaya niya. Yun ang pinakamalakas na rin na magkukulang. Umanda ka, hahanapin niya ang kahinaan mo. Siyempre, ikaw pa naman nakatutok kutsilyo sa mata mo eh. Pag gumalaw ka, sundutin ka ng kutsilyo. Mataas na uri ng kulam yon. Yan. Ito naman, sasagutin ko no. Tapos na sa'yo. Araw na, ito naman si Baby Boy. Ang ermitanyo ba ay anghel ng Diyos? Ano po bang palatandaan? Ang ermitanyo ay hindi anghel ng Diyos. Si ermitanyo, si tandang ermitanyo, siya ay katulad natin tao din. Pero, marami siyang experience at pinagdaanan. Para silang yung mga babay lang ng unang panahon na sila, maraming salamat sa iyo, na sila ay nananahan o tumitira sa kabundukan. Sila ay nakakausap nila yung mga elemento, nakikita ng mata nila at nakikipag-usap to sa kanila at nirerespeto sila ng mga elemento. Kasi yung mga si tandang ermitanyo, mahaba buhok yun. Si tandang ermitanya, si Nanay Salome, ay kasi haba ang buhok niya, malapit na sa lupa. Si tandang ermitanyo maabot na yata sa hanggang puwet ko. Ganon. Pero nakakatakot ang mukha nila kung ikaw ay may gagawing masama. Pero kung mabuti ang puso mo, hindi ka makakaramdam ng takot sa kanila. Si tandang ermitanyo. Yan. Sagutin ko naman itong tanong ni Liha bago sa Jonathan. Tama kuya, dahil sa mabawasan ang kapangyarihan nila, sabi ko nga sa sarili ko kuya, maswerte sila dahil wala pa yung stick ko. Sigurado ako kuya, mamilipit talaga ang mga masasamang ang gawain. Yung stick mo, gusto mo yung stick na ginawa ko ha. Kamag-alala, hinihintay ko lang yung naranga ko. May reserva kasi sa ako dyan para lang yung sa akin. Ginawa ko yun. Kaya naalala ko si Kamutya eh. Hindi ko na nakikita si Kamutya dito eh. Sabi niya kasi bumili daw ako ng yung ginaganon. So sinagot tuloy siya ni Ate Cervantes. Sabi sa kanya, kumpleto ako dyan. Simula sa pendant, sa lahat. Hindi ko rin nagamit. Kahit yung pasyente ko kanina, di ba narinig nyo kung kanino siya galing, wala namang problema. Di ba sabi ko nga doon sa title ko, taga Maynila Malabon. Salamat sa nauna sa akin. Ibig sabihin, salamat sa naunang naggamot sa kanya at nagtulungan kami. Nang abot ng aking makakaya sa lahat ng paggagawa. Ginawa ko ng lahat kung gagawin doon para lang mapalakad si ate. Meron din daw siya kompleto siya, binili niya. Hindi rin niya daw magamit kasi hindi niya daw alam. Yan. Kaya nga sabi ko nga sa'yo, yung stick ay ginagawa ko lang yun. Kaya sinagot si Kamaster ni Ate Cervantes. Meron din daw siya niyan. At hindi rin niya daw magamit. At ganun pa rin yung sakit niya. Kasi nga, yun lang po. Teka lang, sagutin ko muna to si Jonathan. Apo Andy, may tanong lang po ako sa iyo. May nararamdaman po bang basa aura? Anong BAS? Ano ba yun? Basa aura namin ngayong pasensya na po sa iyo. Apo Andy, may tanong po ako sa iyo. May nararamdaman po bang ba sa aura namin ngayon? Anong ibig mo sabihin ng aura sa inyo? Ulitin mo sa Jonathan yung tanong mo, yung sinasabing Apo Andy, may tanong ako sa iyo. May nararamdaman mo ba na sa aura namin ngayon? Ako may nararamdaman akong aura sa inyo? Hindi ko naman kayo nakakausap eh. Ay hindi ko naman nakikita yung mga mukha nyo. Hindi ko naman pwede ka ako manghula. Kung aura sasabihin ko sa inyo, magagaling ang lahat ng mga tao.
Nadidetect ko lang yan pag nakikita ko sila ng harapan, kahit malayo sa akin. O nakikita ng dalawang mata ko. Yan, nadidetect ko yun. Kapag po bang engkanto kaya kopyahin ang kaluluwa na patay ang tao, kaya kopyahin nila ang tao? Oo naman, sir. Aaron. Opo. Okay po. Salamat po. Salamat din. Oo. Kaya nilang kopyahin yung engkanto, kaya rin niya magawa ng tao. Pero hindi mo makikita kanilang mukha. Oo. Kayang gaya nila yung mga kaluluwa, hindi mo rin makikita kanilang mukha pag nakita mo. Kuya, hindi po alam ang kuya, hindi pa pala ako nagbibideo. Ganun ba, hindi ka pa nagbibideo? Ross Bonita, mega shoutout po. Ryan Balanse, Apo Andy, may tanong lang po ako. Nalalaman din niyo po ba kung ang isang tao ay may kakayahan na manggamot? Oo, nalalaman ko. Diba nakwento ko na sa inyo yan? Meron, sinervis ako ng manggagamot. Yung batang babae. Diba yung meningitis nga? O, ganun yun, Aaron. Diba kinuwento ko na sa inyo yan, sinasabi ko na yan dito sa vlog ko. Meron akong ginamot na tao. Nakita niya ako, pero pangarap niya pala akong makita kung sino daw si Apo Andy. Kasi tawag dito sa Kapampangan ay mga yung manggagamot Apo. Nagagamot ako. Sinabi niya sa akin kung ano daw ang kakayahan ko sa kanya. Hindi ko siya sinasagot. Sabi ko, baka masaktan ka lang. Pero pinipilit niya ako, sinagot ko. Kasi sino ba ako para maging mataas sa kanya? Sinabi ko ang totoo. Kaya gusto mo lang maggamot, meron ka lang patutunayan. Huwag kang magagalit sa akin ha, sinabi ko sa kanya ang katotohanan. Gusto mo lang maggamot dahil gusto mo lang may pakita ang gilas sa iyong pamilya kasi sinabihan ka ng pamilya ng asawa mo na ikaw ay may kleng-kleng. Alam mo naman yung mga manggagamot, may kleng-kleng daw. Pero marunong ka maggamot. Yun nga lang, yung gamot na ginagamot mo, bumabalik sa iyo. Kaya ka nagkakasakit at minsan nawawalan ka ng malay. Dahil wala kang pananggala para sa sarili mo. Nakakagamot ka, pero yung lakas mo napupunta sa kanila. Yung sakit nila napupunta sa iyo. Kaya, pag hindi mo hininto yan, unti-unti ka magkakasakit, yan ang kamamatay mo. Namatay nga siya. Totoo yun. Sumalangit na kanyang kaluluwa. 2 beses na ako niya, nakaka-counter. 3 na pala, 4 na pala. Pari, 7 na pala lahat, kasama rin sa Maynila. Ito po tayo ay nakikinig sa ating pastor na tagapaglingkod ng Diyos. Ay tayong lahat ay sunod sa mga utos ng Diyos. Ay hindi po ako pastor. Peres-peres lang po tayong tao at instrumento. Ang kwento alam lang po dito yung mga experience sa paggagamot, sa spiritual. Yung sinasama ko na yung experience ko doon sa lola ko, sa lolo ko, yung sama-sama nila ako maggamot na pinapanood ko lang sa kanila. Tingin ko nga sa kanila dati, may kleng-kleng na sa utak eh. Inalaman ko palang marami silang pasyente at maraming taong pumupunta doon. Doon ako umanga at nakakita ng kababalaghan na umaangat yung first time ko nakakitang umangat yung pasyente kasi taas lang ng bangkuan ng inupuan ko. At dahan-dahan bumaba sinasaniban. Pero nangyari sa akin yun dito. At nakita ng anak ko yun. Kaya pala kasi mga mega shoutout sa'yo, Sir Antonio. Binig mo. Sana magkita tayo para makita ko ang instrumento ng Diyos. Salamat po. Balang araw magkikita-kita din tayo pagdating ng panahon. Birth healer po ba sa Apo Andel? Birth healer po si ate. Yan, hindi po ko healer, kundi ang Diyos natin Ama sa langit. Kahit ako sinasabi ko sa inyo sa lahat ng pasyente ko, sinabi ko nga doon kanina sa pasyente ko 8 manggagamot ang gumamot sa iyo. 3 sikat. Isa, yung 5,000. Isa, yung binili niyang, ayaw niya pa nga sabihin Akala niya hindi ko alam. Kaya sabi ko, kahit hindi ako nanonood ng YouTube, mismo pasyente ko nagsasabi niyan dito. Yung si Father James, siya, mabait naman siya maggamot. At saka yung sa Batangas, yung sa kanila na.
bali 8. Nung 5, pang-siyam na ako sa kanya. Biniro ko siya nakangiti. Ang totoo yun, kahit mapanood niya to. At totoo yun, wala akong di akong sisinungaling. Sino bang sinasamba niyo sa paggagamot? Kaming mga manggagamot o hindi ang aking ama sa langit? Kasi sikat sila dahil na-interview sila. Meron din mga manggagamot kahit hindi in-interview ng Channel 7 o Channel 2, meron din mga humahuhusay na hindi nagpapakilala. Kung pupunta kayo sa ibang manggagamot, kahit kanino, dapat may dala-dala kayong 100 na pananampalataya sa Panginoon Kristo, sa Pong Jesus Nazareno, sa paniniwala, sa pag-ibig at liwanag at kapayapaan. Kung sasambahin mo ang manggagamot, sino bang sinasamba mo rito? Hindi ang Diyos, kung hindi ang manggagamot. Tao lang siya. Dapat ang sambahin mo ang pag-ibig ng Diyos. Sabi mo sa aking ama, sinabihan ko pa yun, pasyente ko kanina, hindi ako galit. Sabi ko sa kanila, Panginoon, ako'y nagsusumamo sa iyo at nananalig. Dapat yun ang sinabi mo sa aking ama. Bigyan mo ko ng instrumento na gagaling o na instrumento tutulong sa aking karamdaman. Turuan mo kong manalangin at ipakita mo sa aking panaginip o ipakita mo sa akin sa YouTube kung sino ba ang makakatulong sa karamdaman ko. Dapat ganun ang sinabi ko. Dapat ganun po ang sinabi nyo. Kasi ang sinamba nyo po rito, dahil alam nyo, nagbayad kayo. Dahil pag nagbayad kayo sa manggagamot, alam nyo, nagagaling kayo. Kasi binayaran nyo ang kagalingan nyo. Hindi nyo binayaran, dapat ang inisip nyo na kayo ay gumaling sa pamamagitan niya. Hindi sa pera. Dahil binayaran mo yun. Hindi naman binabayaran ng pag-ibig ng Diyos eh. Yun ang sinabi ko sa kanya. Gagaling ka, tatayo ka sa araw na ito. Pero hindi ko alam kung 100% ang ibibigay ng Diyos. Pero sa araw nito, sinabi ko, nangako ko sa kanila, kahit tanong niyo sila, na maiwasan ang sakit mo. Pero hindi ko sinasabi na makukuha ko ang lahat. Kaya siya pinababalik ng 14 days ng Panginoon Kristo upang manampalataya siya. Binalik ko yung sagot ko. Ako nang binalik ko na yun, ng balisan. Mamaya sabihin ng Panginoon Kristo sa iyo, anak, ikaw ay makakalakad ng 14 na araw simula ngayon. Anong gagawin mo? Kasi naniwala ka na doon. O gagaling ka, naiwasan. Baka gagawin mo, kumain ka lang ng kumain, manood ka ng TV, hindi ka na magdasal. Kasi aasa ka na ikaw ay gagaling sa 12 sa 14 days. Hindi, sinagot ko. Dapat ikaw, ate, manalig ka na simula ngayon hanggang 14 days at lagpasan mo pa yun habang buhay upang bigyan ng bisa ang iyong tuhod at ang iyong hita at likuran upang manatili kang makatayo at mabitawan mo na yung saklay mo. Yan ang sinasabi ko sa pasyente ko. Huwag mo kaming sambahin. Lahat kami mga manggagamot. Tao, instrumento lang kami. Pwede kami sumablay at pumalpak. Yung mga medisina sumasablay, kami pa kayang mga instrumentong mabababa lang. Yan ang sinasabi ko sa mga pasyente ko. Kung sasambahin mo ako, nabalitaan mo na ako'y na may tumayo ritong patay at nakapagpagaling. Hindi ako nagpagaling yun, kundi ang Diyos. Malay ko ba kung tatayo yan at malay ko ba kung gagaling yan? Alam naman, hulaan ko, hoy, tumayo ka dyan. Dapat ganun, sinasabi ko sa mga pasyente ko. Apo kuya, balang araw po talaga papasyal po ako dyan. Kuya, walang problema, basta sabihin mo lang, Santa Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Salamat po. Kuya, nadadam po ang grade 4. Ako ay ginawa ko po, lumunok po ako ng asin. Sabay po uminom ako ng tubig. Sabi po ng albularyo, na daw ako at galing ko daw po. Paano daw po ako nabuhay? At sabi ko nga naman, lumunok lang ako ng asin. Ganun ba? Swerte mo. Aaron, kuya, pag pinatay na po ba ang tao, matatahimik po ba sa namatayan po? Ano sabi mo, kuya? Pag pinatay po ang tao, matatahimik po ba ang namatay po? Hindi. Pag pinatay ang tao na hindi niya pa oras, hindi pa siya matatahimik. Kailangan ng pamilya niya ipagdasal siya. Kasi hindi niya alam na siya ay mamamatay. Kasi bigla siyang namatay at bigla siyang pinatay.
hindi siya agad mananahimik. Nandyan lang siya 40 days. Paikot-ikot lang siya kasi ang puso niya ay galit. Galit na galit. Hindi niya patanggap ang kanyang kamatayan. Kaya nga minsan may ligaw na kaluluwa na hindi nila matanggap ang kanilang kamatayan dahil may naiiwan pa silang mahal sa buhay. Pero minsan mayroon taong nakagawa ng kabutihan na marami at laging nagdarasal sa Panginoon. Hindi ko naman sinabing laging nagdarasal o nananalangin siya sa Panginoon Kristo. Ang Diyos na ng mga anghel ang nagpapaliwanag na tapos na ang iyong misyon. Pwede yun. Kasi meron akong ginamot dating pasyente na siya ay lalaki. Ang kanyang kapatid ay namatay. Yung lalaki ay naging boses bata. Ang boses niya ay kasing gaya ng batang namatay. At sinabi niya, siya daw ay namatay. Ano po ba yung mangyayari sa pagkatapos ng 40 days? Ang 40 days, sabi ni Ella, binabase lahat ang mga kasalanan at nagawa mong kabutihan. Parang ito to, nagre-record tayo ng video hanggang tayo ay simulat batang nagkaroon ng isip hanggang sa oras ng kamatayan natin. Sinasalang yun doon sa langit. Tapos, habang nakasalang daw yun, pinapaliwanag na lang yun sa Tagalog ni Ella. Iba daw salang doon parang ano daw, parang kan TV, sabi niya. Yung nanonood po kayong TV, di ba meron po doon parang memory kayong nilalagay o kaya yung box daw na gano'n, yung recording. Nandun yung makikita yung mukha mo kung anong ginagawa mo simula't pinanganak ka sa mundo hanggang magkaroon ka ng isip at gumawa ka ng kalokohan at naging mabuti ka at natuto ka, nandun yun. Pag nakagawa ka ng 100 point, 80 point, 30 point, 20 point at yung mga nagawa mo mali at marami ka nagawang kabutihan, automatic akit ka sa langit. Pero hindi mo pa makikita si Papa Jesus, sabi ni Ella. Darating ka pa rin doon pero nasa langit ka na daw. Doon ay lilinisin na ang lahat ng sakit mo at ang mga memory mo mga pangit tatanggalin na daw ng mga anghel ng Diyos ni Papa Jesus. At walang makakabukas niyo kung di si Papa Jesus. Puro ang saya doon. Kaya dito, kung sa lupa, meron tayong isip na nagagalit tayo minsan sa tao. Minsan nag-isip tayo ng masama sa kanya. Aalisin na daw yun doon. At wala nang galit ang puso mo. At malinis na malinis ka na. Yun ang sinabi niya sa akin, kaya kinukwento ko lang sa inyo. Pero totoo yun. O, tinatanggal ang galit ng ating puso. Yan ang 40 days. Matanong kita, Bonita. Rose Bonita, kayo po ba ay manggagamot? Ano po ba kayo? At matanong ko lang po, pasintabi lang po sa inyo. Ilang taon na po ba kayo? Meron po bang pagkain pa sa langit? Meron pagkain sa langit. Sabi nila, pagkain daw sa langit, una, panalangin. Pangalawa, ubas. Pangatlo, tinapay. Yun daw. At hindi ka daw doon magugutom. Kung tatanungin mo ko, mayroon doon gatas sa mga bata? Meron. Kung ang bata ay nagdededi sa tiyopon, meron din doon yung mga kerubin sa langit. Kasi minsan nakita ko sila may daladalang boting maliit. Parang tiyopon. Sinabi ko, ano yan? Dedi daw niya. Sabi ko, nagdededi ka pa? Hindi. Dedi namin to para kami ay manatiling malakas. Ay sino nagtitimpla niyan? Mga anghel sa langit. Kasi yan, parang ano daw yun, kapangyarihan nila. Pag dumidedi sila, nagiging malakas ang katawan nila. Yun lang ha. Yun ay totoo. Kung mabiniwala kayo, walang problema. Ulitin ko, matanong ko lang po kayo, Bonita. Asintabi po sa inyo. Ilang taon na po ba kayo at kayo po ba ay nagagamot? Kung sabi niyo kasi rito, Santa Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Hindi ko bang matanong kung ilang taon na po ba kayo? At kung kayo po ba ay nagagamot? Yan. Ilan po ang topic natin ha? Sa usapan natin. Kaya yung ulitin ko sa inyo ha, maging handa po kayo. At meron pa pala akong isang pangitain ha. Kung sinabi ko na po sa inyo dati, ang isang araw ay hindi naman tinatakpan ng puting itim.
nagbababa ng mga masasamang espiritu at sinisipsip niya ang mga negatibong energy sa katawan natin upang bigyan tayo ng sakit. Ngayon, nakita ko naman po, sinabi ko sa inyo, ang isang aswang o mga maligno, mga masasamang espiritu ay sumasanib sa tao at kinakain niya ang kaluluwa at kinakain niya ang leg na hindi namamalayan ng mga taong buhay. Ibig sabihin po yun, maghihanda daw kayo at magdasal at wag daw kayo basta-basta naniniwala. Ibig sabihin nyo, magdasal daw po tayo lagi at manalig at manampalataya. Minsan, hindi natin alam ang kalaban natin ay nasa harapan na natin at dinadasalan ng mga tao at kinakain na daw tayo. Pangalawa ng pumbuhay, siyempre, may pangalawang buhay sa langit. Tayo yon, tayo. Pero yung sasabihin ko sa yung langit, hindi ko rin alam kung saan yun. Kahit din ako nagulat ako, nandun na ako. Basta't natatandaan ko lang, may gintong hagdanan. Yun lang po yun. May gintong hagdanan. Tapos pag dilat na mata ko, nandun ako sa parang malaking palasyo. Parang, ewan ko, parang kakaibang palasyo talaga yun. Hindi ko mawari. Minsan nanonood ako ng mga Encantadia, mga palasyo nila. Wala doon. Yung mga pinapakita na sa Facebook page, sa Facebook, o sa YouTube channel, yung akit, yung tao at mayroong gano'n, may sarado, may parang gate. Hindi po yun eh. Basta nandun na po ako, mahabang hagdanan, pero hindi naman ako mapak sa hagdanan. Para lang ako nakalutang. Tapos inaalalayan ako ng anghel. Yun lang. Parang ibang mundo. Basta iba talaga, hindi ko maintindihan. Wala pa. Yung mga nakadrawing doon sa TV, hindi naman po yung itsura ng ganun ng langit eh. Ang langit po talaga, napakalaki. Para lang akong isang langgam na maliit sa isang mundo na nakatungtong ka, bagasano, nakasakay ka ng aeroplano at nasa ulap ka. Napakalaki at napakaganda. Napakaliwanag, pero walang araw. Wala po siyang araw. Hindi ko nakikita yung sikat ng araw. Hindi ko nga makita anino ko doon eh. Wala. Pero maganda, masarap sa pakiramdam. Hindi nakakatakot. Basta iba. Iba po talaga. Yan lang po yun. Uling tanong ko po, Bunita Ann Rose, kayo po ba yung gagamot? Hindi tayo sinasagot. Okay lang po kung ayaw nyo sagutin. Basta yun lang po. Lagi lang po tayo magdasal at manalig at manampalataya. At lagi lang po tayo manalig. Basta tandaan nyo ko po sinabi ko sa inyo maging totoo ko lang kayo sa paggagamot. Balang araw, magtuturo din ako sa paggagamot. Yung gusto maggamot. Pero pag ako nagturo, dadaan muna kayo sa basic. Ibig sabihin, kailangan yung matinding panalangin. Pwede na rin kayo isalang sa paggagamot. Sumalang na ho kayo. Pero, wag na wag kayo makakalimot sa pagdarasal sa Panginoon Kristo. Kung anong tinuro sa akin ng Diyos. Kuya, ano po bang gagawin kapag inaaway po ako ng mga gagawin ko pong sa school? Kuya, ano pong gagawin ko po pag inaaway po ako ng gagawin ko sa school? Pag inaaway ka sa school, ipagdasal mo sa Diyos, sana po yung mga taong umahaway sa akin at ilay niyo po sila sa akin, Panginoon. Pangalawa, sabi mo sa Diyos na ikaw ay maging matatag at tulungan mo akong maging malinaw ang aking isip at puso. At ang mga batang yun, o mga tao, yung babae man ito lalaki, sana po Ama, nahibuin niyo po at ilay niyo po ako kung ano man po masamang nilang gagawin sa akin. At layuan mo muna sila. Yun lang. Ipagdasal mo sila. Para pagdating ng panahon, makakahanap din sila ng katawan at papaluin sila ng Panginoon Kristo dahil mali na kanilang ginagawa. Hindi na ikaw susunod away nila. Makakahanap sila ng katapat sa ginagawa nilang kalokohan sa iyo. Yun lang po yun. Kuya Andel, ano po palang ibig sabihin ng umakyat po ako sa napakataas na hagdanan tapos sisag po? Kuya,
parang walang katapusan, hangganan po, basta't pataas, kuya. Pagising ko po, pagod na pagod ako. Ibig sabihin, naglalakbay ang iyong kaluluwa. Kung umaakyat ka pataas sa hagdanan at walang kumpay, naakyat ka ng akyat at hindi natatapos, ibig sabihin, ang iyong katawan lupa sa espiritu mo, ay yung katawan, espiritu natin sa katawan lupa ay umaalis. Yun ang naalala mo sa panaginip mo. Ibig sabihin, humanda ka at lagi ka magdasal kasi dadaan ka sa matinding pagsubok. Tapos, kasi naggagamot ka, lagi ka manalangin. Yun. Salamat po, kuya. Isa mo pong estudyante po ang Salamat po, kuya. Ako po ay isa mo estudyante. Pagturo ko po. Salamat po, kuya, sa mo. Huwag ka mag-alala. Ang sabi ko sa iyo, kung gusto mong matuto sa akin sa paggagamot at umu-order ka ng stick, mura lang yun. Yung stick lang naman, mura ko lang naman binibenta yan. Minsan 150 lang. Isang piraso. Kaya nga lang, 4. Hindi pwede 2 lang. Kasi, mayroon yung positive, negative. May tanda yun. Makikita mo na lang yun. Yun, eksakto lang yun. Sa kamay, kabilaan. Eksakto din yun sa hugis ng paa kahit may medyo malaki o maliit. Hindi mo naman kailangan ng malaking stick doon o kahit bala pa eh. Kung talaga may sapi ang isang tao, kahit nakadikit lang yung stick nyo sa gitna, pagdikitin mo lang yung dulo nyo, tapos nakabukas lang yung dito, kusa na yung sip-sip-sipin niya para yung magnet na ayaw bumitaw. Hindi mo na kailangan mag-ipit-ipit pa ng mga malalaki. Kasi automatic may bisa yun. Kaya lang yun, hinihipan ko minsan, dinadagdagan ko lang ng dasal para lumakas. At yun, minsan, ini-insensuhan yun, pinausukan sila. Hindi naman araw-araw. Sa isang buwan, isang beses lang. O kung masipag-sipag ka, gawin mong 2 linggo, at mo yung isang buwan, 4 na linggo yun, kada 2 linggo, insensuhan mo, araw ng Martes o araw lang ng Biyernes, tuwing hapon lang, kaya alas 3 ng hapon, pwede rin yun. Kaya ano po bang ibig sabihin po ng lumalangoy po sa pataas? Lumalangoy ka sa pataas, ibig sabihin, may darating kang swerte sa hinaharap mo. Kaso, dadaan ka muna sa matinding butas. Paulit-ulit ko sinasabihan, anong gusto mo? Makuha mo na maayos yung swerte mo o dadaan ka muna sa matinding hirap para makuha mo swerte mo? Ako, gusto kong lumangoy para makuha ko ang aking swerte. Hindi ko tatanggapin na maaga ko makuha ang swerte ko. Kasi, pag dumating ako sa pagsubok, baka hindi ko makaya na. Maganda, dadaan muna ako sa pagsubok bago ko makuha ang aking inaasam. Para sa akin yon. Yun lang. Yan. Basta yung sasabihin ko sa ili, gusto mo matuto, maging totoo ka lang. Balang araw, makakagawa ka rin ng technique sa paggagamot. Kuya Andel, ano po bang ibig sabihin ng may kasama akong 3 liwanag? Tapos namasyal kami sa bahay ng isang manggagamot. Ibig sabihin po, ano ba yung panaginip? Panaginip ba to, Ryan? Yung tanong mo, Candy. Ano po bang ibig sabihin ng may kasama ako na 3 liwanag? Tapos namasyal kami sa bahay ng isang manggagamot. Kung panaginip to, sasagutin ko na agad yung tanong mo. Sabi niya, kung mayroon kang kasama ng liwanag 3 at papasyal kayo sa bahay ng isang manggagamot, masaya sila. Panaginip. Yun. Ibig sabihin, gusto niyang pumunta ka daw doon sa bahay ng isang manggagamot upang mabasbasan ka niya at magpahawa ka daw sa ulo. Yun ang ibig sabihin. Basta't may kasama ka liwanag, siguraduhin mo liwanag. Baka pag sinabi niya kadiliman, pumunta ka sa simbahan. Pero bago ka pumunta sa manggagamot, kung yan ang panaginip mo, dumaan ka muna sa tahanan ng Diyos upang una ang magbasbas sa iyo ang ating Ama sa Langit bago ang instrumento niya na binigyan niya ng karunungan. Dumaan ka, tumungtong ka muna sa kanyang tahanan bago ka magpabasbas sa manggagamot. Yun. Nasagot ko na yung tanong mo, Ryan, ha? Sana makita tayo.
Tawa ako. Piligno Ignacio. Ignacio. Good evening po. Good evening din po. Ignacio. Parang meron akong kausap ni Ignacio apelido kanina. Taga saan po ba kayo? Ignacio, good evening po. May tumawag sa akin yan sa Facebook page o mayroong nag-message sa akin. Mega shoutout po sa inyo. At kung napadaan po kayo dito sa YouTube channel ko ha, Usapan Spiritual lang po to. Huwag niyo po kalimutan mag-like. Calamba City. Calamba City po ba kayo? Mega shoutout po pala dyan sa Calamba. Sa Laguna. Sa ako pa pala ng Laguna yung Calamba. Anak niya po ito. Anak niya kayo. Anak niya po ito. Anak kayo ni Ignacio City, Calamba. Yung Ignacio kausap ko kanina tumawag sa akin. Ano ba tag nito? Ano po sila? Ano ba tag nito? Dito lang sa North. Di po kaya kayo. Di po. Hindi po kayo. Mega shoutout na lang po sa inyo. Sa Calamba City. Biktima po ako ng kulam eh. Kuya, mukha pong inantok ka na. Hindi pa ako inantok. Masaya nga ako eh. Alam niyo bakit? Marami nagpupunta rito. Galing yung alam mo ba ako, baliktad ako eh. Gusto ko galing muna yung mga pasyente ko sa mga magagaling na mga manggagamot at galing sa mga sikat o kaya galing sa mga matatanda pang manggagamot na una sa akin. Ano ako eh, substitute lang. Pagka hindi na dito, punta na lang kayo. Kaya nga sinasabi ko yung masaya ako, bakit ka mo? Nagulat ako paano nakalakad yung pasyente ko kanina eh. Kahit nga ako, hindi ko rin alam kung paano makalakad yun. Masaya lang ako. Biktima po ako ng kulam. Paano niyo po nasabi na biktima po kayo ng kulam? Marami po kaming naririnig na may bumubulong. Sir, kung may rami po kayong naririnig na bumubulong, kailan pa po ito? Kung gusto niyo po ako makausap, pumunta kayo sa Facebook page ko, Tatak Albularyo. Ang Facebook page ko po, pakipollow na lang. At saka kung itong YouTube channel ko, pakisubscribe na lang po at huwag niyo kalimutan mag-like. Kung gusto niyo akong makausap, nandun po yung number ko na 0919-835-6636. Matanong ko lang kayo, kung marami po kayong nabubulong sa inyong tenga, kailan pa po nagsimula yan? At kailan din po at ilang taon na po kayo? Kailan nyo po nararanasan may bumubulong sa inyo? Taking din po kami, matagal na din po. Matagal na. Basta't huwag nyo akong kalimutan, huwag nyo lang po magkalimutan, doon sa Facebook page na ginawa ko, na Tatak Albularyo Apo Andiel. Pwede rin po kayong tumawag sa akin sa 0919-835-6636 po. Para sa konting katanungan mo, pero may tatanong lang po ako dahil sinasagot nyo naman po agad yung tanong ko. Matagal na po yan. Ilang taon na po ba kayo? Nagpagamot na po ba kayo sa manggagamot? At unang-una pong tanong ko pala, kung nagpatingin na kayo sa medisina o sa doktor, kung ano po ba sinabi niya sa inyo? Paano niyo po ba nasabi na may bumubulong sa tenga nyo? Marami po kasing ibig sabihin ng mga elementong galing na din po kayo, galing din po ako kay Altoros. Kaso lang po, pinatay na po siya. Galing na kay Altoros doon. Parang may nagpagamot na rin sa akin ganyan. Ano pong napaggamot niya sa inyo? Basta kung pag natapos po ako mag-live, punta po kayo sa Facebook page sa Tatak Albularyo ko. Tapos tawag po kayo doon. Nandun naman po yung number ko na 0919 para mapaliwanag niyo sa akin. Kung sumalangit daw ang kanyang kaluluwa, magaling naman si Altoros doon. Inaamin ko. Magaling yun, maggamot. Yun nga lang, hindi ko lang alam. Bakit? Yun yan. Pero totoo yun, maggamot. Umahanga ako sa kanya bilang instrumento ng Diyos. Kaso, meron lang akong hindi gusto sa kanya. Kunti lang. Na kasi, na sinasabi niya siya ang Panginoon Jesus.
Wala kasing umaagaw sa titulo ng Diyos kundi ang Diyos lamang, ang dakilang makapangyarihan sa lahat. Yun lang, pero magaling siya. Kung galing na po kayo doon sa kanya na may bumubulong po sa inyo, kasi namatay na po siya, ilang taon nyo na po ba yan naririnig na may bumubulong sa tenga nyo? Sabi nga lang po niya, may nasabi daw po ako na di nagustuhan ng pinukulam sa akin. Sinabi niya lang po sa inyo na kayo ay may nasabi daw po na hindi nagustuhan ng kumukulam sa akin. Nakausap po ba yung magkukulam? Nawalan po ba kayo ng malay? Pag nawalan kayo ng malay at hindi nyo alam yung mga sinasabi nyo, automatic, 4 years ago na po, 4 na taon na. Matanong ko lang po kayo, mabusisi po ako, kahit napapanood po tayo ng iba, naka-live po tayo. 4 years ago na po yan. Matanong ko po lang kayo, simpleng tanong lang po to. 4 na taon yun ang sakit yan. Ano po ba ang trabaho nyo? Bago nagsimula yan, kuya, bakit po nagkakagusto po yung mga kaluras ng elemento po sabi ng buhay na tao? Ano po mangyari sa taong pag namatay po? Pakisagot lang po, sir. Ano po ba dati ang trabaho nyo? Sa 4 years ago, paano po hindi ko po nagamot? Ignacio, ulitin ko po, ano po ba ang dati nyong trabaho? Wala po. Wala. Ilang taon na po ba kayo? Hindi ko po nagamot eh. Pinababalik niya po no kaso namatay lang po siya. Hindi po. Hindi po kayo nagamot. Pinababalik niya kasi namatay lang po siya. Wala po kayong trabaho. Matanong ko lang po, ilang taon na kayo? 34 years old. Lalaki po ba kayo, babae? Kasi ang pangalan nyo dito, Ignacio Pilaya. Kasi sa YouTube channel, hindi naman po peras-peras ang pangalan. Matanong ko lang po kayo, anak po ako ni Ignacio. Anak po ako ni lalaki po. Lalaki po kayo. Nanay ko po yan. Nanay nyo. Lalaki po kayo, sir. 34 years old na kayo. Kuya, Andel, alam ko po ang feeling mo pag nagkagamot ka. Ang pasyente na nagdaan sa maraming instrumento. Din po, nakaka-relate po ba ako, kuya? Siyempre. Understood na yan, Lee. Ang feeling ko, pag galing ng ibang manggagamot sa mga manggagamot, lalo pagka malalaki ng binabayad nila at daan-daan na ginagastos nila, ang feeling ko, nararamdaman ko na ipinagkaloob to ng Pong Nazareno sa akin. At ito ay nakatalagang gamutin niya kasi naawa na ang Diyos dahil hindi maiwasan ang kanyang karamdaman sakit. Pero ipinapakita pa rin ng Diyos kung meron itong sakit sa spiritual at physical. Pag naggamot sa spiritual, padadala to ng Diyos sa physical, sa hospital upang makita na ang totoo niya sakit. Minsan, iniisip ko nga ganun eh. Sabi ko, matalinghaga talagang Panginoon Kristo. Masaya ako kasi alam mo bakit? Magsasama-sama kaming magtutulungan. Di ba? Kasi yung iba, may napanood kasi akong video eh. Sabi nila, tatanggalan daw ng kapangyarihan ng manggagamot. Naisip ko, mahirap po tanggalan. Galing na din po ako kay Lamok Milan. Sabi na po na naengkanto po ako. Hindi rin po pala kayo gumaling dyan kay Lamok Milan. Totoo po lahat ng text ko sa inyo. Wala naman, sir. Hindi, naniniwala naman ako sa iyo. Kasi marami naman nakakapanood sa atin at marami po nakakabasa dyan. Yun lang po. Kung galing na po kayo dyan kay Mila, naengkanto po kayo, natural, mahilig niya po yung pinapatay. Yung mga ano po ang sabi niya? Anong sabi ni Lamok Milan sa inyo na kayo ay ginamot niya? Naengkanto kayo, sabi niyo. Ano po bang pakiramdam niyo? Basta't na lang po kasi nagsalita, di ko po kagustuhan eh. Basta't na lang po
ako nagsalita na hindi ko kagustuhan. Opo, understood na po yun. Alam ko na po yun. Ang tanong ko po, ano po ang naramdaman nyo pagkatapos kayo gamutin niya? Ibig sabihin, kasi sabi mo rito, hindi mo kagustuhan magsalita, basta't na lang nagsalita ang bibig mo. O kasi alam ko, mahilig nilang gilitan. Ang tanong ko po, kung anong pong naramdaman nyo pagkatapos kayong gamutin? Wala po. Wala kayong naramdaman, tapos bigla kayo nagsalita? Ganun po ba? Paano po pala kayo yung ano pala, Pangil, yung Pangil pala at yung Calamba, Laguna, magkalapit lang pala yan. Tapos yung Cavite, magkalapit lang po yan. Kung totoo po, kung talaga po yan ang sakit nyo, sir, at hindi makita, nagpunta na po, matanong ko kayo, hindi ako walang ibig ako sabihin sa tanong ko. Kayo po ba ay nagpunta na po ba sa mga manggagamot? Hindi ko sa manggagamot na sa medisina, doktor po. Nagpa-check up na po ba kayo tungkol doon sa tenga nyo? Hindi po, hindi naman po. Matanong ko lang. Opo, anong sagot ng doktor? Sir Ignacio, kuya, may pag namatay po ang isang tao po, makikita rin po ba niya yung mga namatay? Pag namatay po ang isang tao, Edward PH, ulitin ko sa inyo, sir, kuya, pag namatay po ang isang tao po, makikita rin po ba niya yung makikita niya ang mga namatay? Natural po. Understood po yun. Makikita mo ang mga patay dahil patay ka na. Ulitin ko sa iyo, Sir Ignacio. Kung nagpagamot na pa kayo sa doktor, ano po ba ang sinabi ng doktor sa inyo? Sa inyong kapansanan, sa inyong karamdaman, sa inyong tenga na may bumubulong? Wala po. Wala po. Sa sarili kaisipan din ko po alam na may ginagawa ko. Wala po. Wala po ako sa sariling kaisipan. Hindi ko po alam ang mga ginagagawa ko. Sir, matanong ko kayo, 2 tanong na lang to. Maintindihan ko na lahat yung mga sinasabi mo sa akin. Wala kang trabaho. Kayo ay lalaki, 34 years old. Ngayon, ang tanong ko, may asawa na po ba kayo? At may anak na po ba kayo? O may girlfriend na po ba kayo? O umibig na po kayo? Sagutin niyo po yung tanong ko. Maunawaan ko ng lahat ang sinabi ko sa inyo. Sinay ko lang kayo. Hanggang ngayon, ibaba nila ang aking isipan. Meron po akong asawa. Kung meron po kayong asawa, ilan po ang anak nyo? May anak na po ba kayo? Wala. 2 anak ko. Sige, wala po kayong trabaho. Ang sagot nyo, wala. Ano po ang kinabubuhay nyo? Paano po nyo nabubuhay ang 2 anak nyo? Medyo personal itong tatanungin ko sa inyo. Konti na lang. Ignacio, paano nyo po nabubuhay ang anak nyo? Ano po ba ang trabaho ng asawa nyo? Ano po bang ginagawa nyo pang araw-araw para lang po may makain ang inyong anak? Kasi sinabi nyo kanina, wala kayong anak. Wala kayong trabaho. Ano po bang ginagawa nyo? Ano bang talent nyo para makakain ang ating anak? Mukhang nakakatakot po. Nagiwalay na po kami. Naunawaan ko na. Dati, tinanong ko kahit sinabi nyo kanina sa akin na wala kayong trabaho. Kaya tinatanong ko kayo kanina kung ano ang trabaho nyo. Kaya ano man, tricycle driver naman, huwag nyo pong iano yun. Dahil po sa problemang ibinigay sa akin ng mga taong kumukulam sa akin. Sir, huwag nyo po agad sinasabi na kayo ay kinukulam. Kasi mabusisi po ako maggamot. Minsan, dalala ng emosyonal. Yung kayo po ba ay nagpapagamot sa mga manggagamot na nagpatingin sa doktor? May kasama nyo po ba asawa nyo? At tinanong ko kayo kanina kung ano ang trabaho nyo. Wala. Bakit kayo nag-aaway? Yun ay personal nyo na sagot dyan. Sa nanay ko po, biktima rin po. Na-inborn na po kasi ang tao lahat sa kulam. Basta ang mapapayo ko lang sa inyo, lagi lang po kayo magdasal. Ang mga makukulam,
ay minsan ay ginagamit ng mga masasamang espiritu. Minsan naman gumagamit sila ng mga dasal ng masamang espiritu. Katulad po yan, biktima rin po ang nanay nyo sa kulam. Tapos, kinukulam din po kayo. Gaano po ba kayo kayaman? At gaano po ba kayo magagalitin? Kasi, black ko po, pumunta po balak ko pong pumunta kay Bro Eric. Sige, pumunta ka dyan kay Bro Eric Atienza. Nagagamot po yan sa may walang problema. Instrumento din yan ng Diyos. Meron din akong pasyente na galing sa kanya. Yan, pumunta rito sa Pampanga. Naawa naman ng Diyos na ibasan ng kanyang karamdaman sakit. Walang problema. Pumunta kayo dyan. Dahil malapit lang naman kayo, Calamba 2. Batangas din po yan. Gawin niyo po ang nararapat, pero tulungan niyo po ang sarili niyo. Kasi gusto kong malaman lahat ng istorya ng simula ng buhay niyo bago po ako magamot. Wala pong problema sa mga nagtatanong sa akin. May kanya-kanya po tayong problema sa mundo. Kasi ang kailangan kong malaman, simula't nag-asawa ka, kung ano trabaho mo, kung saan ka nagtatrabaho, nagtatricycle ka ba, nag-jeep ka ba, contraction ba ang trabaho mo, bakit kayo nag-away, ano ba, wala kang trabaho, nag-away ba kayo, yung ulo mo may bumubulong, bakit ka nagkakaganya. Lahat po yung kailangan kong malaman ng detalye. Ano po ako parang nagsasite ko muna po ako ng mga pasyente ko kasi dumaan din po ako sa matinding ganyan. Kasi yung iba po niyan, dala na lang po ng mga masasamang espiritu. Hindi na po yan kulang. Mas malakas po yan kaysa sa mga magkukulang. Pinanghinaan ng loob at natatakot. At natatakot tumayo sa sariling pa. Hindi ko sinasabing wala po kayong trabaho ha. Ang ibig ko sabihin doon, tinatakot tayo ng masamang espiritu na tanggalan ng pananampalataya sa Panginoon Kristo hanggang tayo ay malumok. Ibig sabihin, hanggang magkaroon na po tayo ng ano-ano mang karamdaman sakit. May nagpagawa po sa akin yan, mga pinukulam sa akin. Opo nga po, kahit sino pa nagpagawa sa akin kumukulam, kahit 10 taon ka pa kinukulam, 20 years ka pa kinukulam, kahit 80 years ka pa nga kinukulam. Kung totoong kinukulam ka, madali lang po yung madampot ng ibang manggagamot. Kahit black, kahit kahit black magic pa gamitin niya, kahit book pa niya kunin sa'yo, basta't galing ka sa mayroon capacity o abilidad maggamot sa mga ganyan, walang problema. Kasi sir, kung makakausap mo ako doon sa number ko, maunawaan ko lahat ng sinasabi mo. Kasi kaya ako ganyan magtanong sa pasyente ko, minsan, may pasyente po na dala ng emosyonal, dala ng physical sa walang trabaho, kaya nag-aaway po ang pamilya, maliit po, ipapaalala sa akin ang nakaraan. Diba? Totoo nga sinasabi ko, understood na sa akin yan. Hindi po kayo kinukulam. Maniwala kayo sa akin. Kung hindi, sinasaniba ng inyong utak na masamang espiritu. Hindi po kulam yan. Kasi malimit pong ipinapaalala sa akin ang nakaraan ko. Ibig sabihin po, kung sasabihin ko sa iyo ang buhay ko, malimit din ako pinapaalalahan ni Satanas na patayin ko ang napapalaki sa akin, na binugbog at ginawa niya akong pankimbag at pinlansya niya buong katawan ko. Ang sabi ng aking ina, na si Inang Salome, hindi mo matatanggap ang kapangyarihan ng Panginoon Kristo kung meron kang hinanakit at nakaraang buhay sa iyong buhay. Kalimutan mo to, ipagdasal mo siya sa Panginoon Kristo, kalimutan mo ang lahat ng nakaramong buhay dahil hindi sila makakatulong sa iyo. Bagkus ang Panginoon Kristo ang dapat maghari sa iyong isip, sa iyong bibig, sa iyong kaluluwa at sa buong pagkatao mo. Magpasakop ka sa liwanag at kapayapaan ng Panginoon Kristo. Hindi ka dapat magpasakop sa isang masasamang espiritong nagaanyong mga anuman. May kulang po ba yung bumabalik sa gumagamot? Di ba po ba sumbalik kapag barang po ang ginagamot? May kulang po bang bumabalik sa gumagamot? Di ba po sumasabing sumbalik kapag may barang pong ginagamot? May kulang po ba na bumabalik sa gumagamot? Di ba po sabi? Ang sabi mo rito, Karon, may kulang po ba na bumabalik sa gumagamot?
may kulam, natural, automatic. Mayroon pong mga manggagamot na binabalikan ng mga mangkukulam. Di po ba sumbalik kapag barang ang ginagamot? Kahit mangkukulam po siya, kahit mambabarang, may kakayahan siya at may subo, kaya niyang balikan ang manggagamot. Pag mahina ang manggagamot, atakihin niya ito ng tulog. Pag mahina pa rin ang manggagamot at hindi niya ito naramdaman na pumasok, atakihin niya ang kanyang anak ng manggagamot. Kaya mapapansin mo sa ibang manggagamot na walang anak. Kasi namamatay ang kanilang anak. Yun ang katotohanan. Kapalit ng kanilang kapangyarihan. At pag namatay ang kanyang anak, sasabihin sa kanya to ng kanyang anak na siya. Huwag ko na po sabihin yun. Basta't yun ang katotohanan. Bro Ignacio, kung naniniwala ka lang sa ating Ama makapangyarihan sa lahat, siya ay gagaling sa ating karamdaman sa sakit kahit anumang pangramdaman niya. Siya ang ating sandigan at ang ating Ama. Naintindihan mo yung sinabi ni Jonathan Ignacio, bakit po sabi po sa akin ni Arturo man kinulam po ako? Kasi tinanong ko ang sinagot mo kanina. Sabi mo, ikaw ay gagamutin ni Arturo Solon na namatay. So malakit nawa kanyang kaluluwa. Pero kung ikaw ay pinabalik, bigla siyang namatay. Hindi ka pa niya nagagamot. Nasabihan ka lang niya. Hindi ka pa naman yata hinahawakan. Kasi sikat po siya. Lahat ng kanyang sinasabi ay pinaniniwalaan agad. Hindi pa nga, ako nga kahit nakikita ko yung pasyente ko na may sakit ay kinukulam, hindi agad ako bumibitaw ng kulam hanggang hindi ko napapatunayan. Pag ako naggamot, gusto ko malaman kung nasaan ang mangkukulam. Parang ikaw at ako magkaharap. Ikaw si Ignacio, ako si Apo Andel. Kausap ko ang sarili ko, nakikita ko dyan sa cellphone. Nasaan ka itong araw na ito? Nandito po ako sa Pampanga. Anong ginagawa mo? Ako'y nakatingin sa cellphone. Sino kausap mo? Ako ay nagsis-live. Tapos yung pasyenteng ginagamot ko ay nandoon sa lugar ng Batangas. Naintindihan niyo po? Ganun po ako magtanong. Sino kasama mo dyan? Sasabihin ko kung ako yung mangkukulam. Kasama ko ang anak kong lalaki. Ilang kayo dyan? 4. Kasama ko ang asawa at anak ko. O, sinong tao sa inyo? Wala na. Yun po, kinukulam. Nahunawa nyo. Ang kulam minsan, yung usog lang, akala nila kulam lang. May usog po kasi nakakausap. Kahit ako, may tao akong meron akong ginamot na usog lang po siya. Nalaman ko rin po kung nasaan ang posisyon niya. Yan, mabusisi ako magtanong. Hindi ako bumibitaw ng kulam. Minsan usog lang, minsan lang dala ng elemento, dala lang ng mga masasamang elemento. Pag nahawakan po niya, thank you po. Thank you din po. Salamat din. Oo, tama ka. Lahat ng sinabi ni Kuya Andel. Salamat. Christian. Pag nahawakan niya po ako, sabi talaga si Arturo Solon, kawawa. Sabi niya po, nga po sa akin, bumalik po sa kanya. Magsimba muna daw po ako. Namatay na po siya. Paggabi na rin po na yun. Sir, ulitin ko sa iyo ang sinabi ko sa iyo. Kung paniniwalaan mo ang aking Ama na Panginoong nating lahat, pumunta ka sa simbahan, sa tahanan ng Diyos. Naalala mo yung 12 kitongin na umaasa sila dahil si Jesus ay parating na. Ang sinabi ni Jesucristo sa kanila, kayo ay pumunta sa aking tahanan ng Diyos, sa aking Ama, sa Baklaran. Kahit saan po kayo magsimba. Sa Baklaran, sa Kalamba, kahit sa lugar nyo, nandun ang Diyos. Nandun ang presensya niya. Magsimba po kayo at magbalik loob kayo sa Diyos at magsisi kayo at tanggapin nyo ang buhay nyo kung sino kayo at magtiwala kayo sa Diyos upang lubayan ka ng masamang espiritu. Kung kinukulam ka, matagal ka ng kalansay o matagal ka ng payat dahil 4 na taon na yan at hindi ka na nakakalakad. Ang kulam kasi, hindi ka nila pinapakain, hindi ka rin nila pinapatulog, at ayaw ka nila sa araw, gusto ka nila doon sa kadiliman o sa kwarto. Ang kulam din po, papayat ka hanggang hindi ka na makatayo. Ang masamang espiritu naman, iba ang taktika niya. Tatanggalan ka niya ng takot, ay tatakutin ka niya. Hindi ka rin niya patutulugin ng gabi, umaga naman matutulog ka man. Pero minsan may bubulong sa tenga mo, minsan mayroong sisigaw sa tenga mo.
Yun po yung mga bad spirit minsan nangyayari, Sir Ignacio. Pag may naniniwala naman po ako sa Diyos, kung alam lang niyo lang pong kalagayan ko. Sir, kung sasabihin ko rin sa iyo ang kalagayan ko, mas malala pa sa iyo. Ako nga nagdudugo yung dalawang mata ko eh. Ako nga nagdudugo dalawang ilong ko eh. Ako nga sumusuka ako ng dugo. Ako nga nabingi na yung dalawang tenga ko eh. At naging kalansay na ako eh. Dumudumi rin ako ng dugo dahil sa kabubugbog sa akin. Mas marami pa akong kapansanan sa iyo, sir. At kaya kong patunayan yun kahit pumunta tayo doon sa Delpan, sa GAT. Andres Bonifacio, na hospital ng Delpan, ng Divisoria. At sa base militar, dyan sa may Fort Bonifacio sa Taguig. May record din po ako dyan. Dalayan ni Satanas. Kung sasabihin ko, kinulam din ako kasi pumayat ako. Tapos naging kalansay ako. Hindi ako kinulam. Kung hindi, bagkos, nagkaroon ako ng maraming sakat dahil sumanib na sa akin ang galit sa akin nakarambuhay. At nawalan ako ng tiwala sa aking sarili. Pinanghinaan ako ng loob. Kaya nga minsan sinasabi ko sa mga pasyente ko yan, pag kayo ay pupunta sa mga manggagamot, sabihin nyo ang katotohanan dahil hindi naman kami mangungula. At sabihin mo, tulungan mo ako bilang instrumento ka ng Panginoon Kristo. Hindi mo sasabihin, pagalingin mo ako dahil hindi naman kaya namin makapapagamot dahil tao lang kami. Pag sinamba mo ang manggagamot, hindi ka gagaling 100%. Dapat sambahin mo ang Panginoong Kristo, ang Panginoong Kristo, ang Panginoong Kristo lamang, ang Panginoong Jesus Nazareno, o mahal na ina, o mahal na Santo Niño, dahil sila ay Espiritu ng Diyos. Maraming salamat po sa inyo at sa Panginoong Jesus. Maraming salamat rin po, Sir Ignacio. Hindi po ako galit at wala po tayong karapatan maghalit sa inyo. Pinapaliwanag ko lang sa iyo, lakasan mo ang loob mo. Manalangin ka, magdasal ka na lang. Itong payo ko na lang sa iyo, magdasal ka ng 3 Ama namin, 1 Abaginong Maria, at 4 o 3 sumasampalataya ka at humingi ka ng kapatawaran sa Panginoon Kristo at sabi mo sa Diyos na ikaw ay basbasan niya upang tanggalin ang takot sa iyong isip at puso at palakasin ang iyong pananampalataya. Yun lang po yun. Huwag po kayong mahiyang tumawag sa Diyos dahil ang Diyos ay nasa inyong puso. Kailanman ay hindi kanya kinalimutan at huwag mo sasabihin na lagi kang ginukulang. Bagkus sabi mo sa Diyos, maiwasan ang aking karamdaman sakit. Magtiwala ka sa Diyos at sa iyong sarili dahil katawan mo yan. Yun lang po ang mapapayo ko sa inyo. Kasi hindi ko rin po alam ang kwento ng buhay nyo. Kailangan ko rin po kasi malaman ang lahat ng detalye upang malaman po ang katotohanan. Hindi po kasi ako basta-basta sumasang-ayon na kayo ay kinukulam. Minsan may dalang emosyonal sa mental natin, sa pag-iisip. Kailangan kong malaman yun para malaman ko ang lahat ng taktika na gagamitin sa inyo. Mabusisi ang paggagamot po, lalo pag ang bad spirit ay nakapasok sa loob ng katawan ng tao. Mapangling lang si Satanas, tandaan niyo po. Kaya huwag kayong mawala ng pag-asa. Magtiwala kayo sa Diyos. Ako nga pinagkatiwalaan ko siya. Malay ko ba kung nakikinig siya. Pero hanggang ngayon, awa naman ng Diyos, buhay pa ako. Yun lang po ang mapapayo ko sa inyo. Magtiwala lang kayo sa Diyos. Yun lang po. At maraming salamat sa konting oras natin sa pagbablog. Medyo nakakaramdam na yata rin ako ng konting antok kasi hindi ako nakatulog kanina ng tanghali dahil tuloy-tuloy tayong naggamot. At meron pa naman ako i-upload ng video. Bukas na lang. At maraming salamat po sa lahat ng nakausap natin at nagkausapan tayong lahat. At maraming salamat po sa inyong lahat. At sana manatili kayo magtiwala sa Diyos. Huwag po kayo lagi kasi mag-isip na kinukulam kayo. Ginagamit din ni Satanas yan. Kung talagang totoong kinukulam kayo, walang problema. Makakahanap kayo ng mga manggagamot. Marami pong manggagamot
sa buong mundo na instrumento ng Diyos. Pagkatiwalaan niyo ang Panginoon Kristo, manalangin kayo at magdasal. Huwag niyo sasambahin kami mga manggagamot bagkus ang Panginoon Kristo, dahil ang mga manggagamot ay binigyan lang ng karunungan ng Diyos. Ang Diyos pa rin ang naggagamot sa mga taong nangangailangan. Yun lang po yun. Pantay-pantay lang ang kapangyarihan ng mga manggagamot sa mata ng Diyos. Walang VIP rito. Okay po, Apo Andel. Salamat din po sa time sa amin at God bless po sa inyo at sa pamilya mo. Maraming salamat sa iyo, Jonathan. Mega shoutout sa inyo. At pagpalain ka ng Panginoon Kristo at ganoon din sa iyong pamilya. At mabuhay kayo na may takot sa Diyos at mabuhay kayo na may dangal. Mabuhay kayo kung anong binibigay ng Panginoon Kristo sa atin. Yun nga lang, magsihanda tayo lagi lang tayo magdasal at magtiwala. Tandaan nyo po, masarap tumulong sa ating kapwa na walang kapalit. Masarap tumulong sa Panginoon na binibigyan tayo ng ng kakayahan ng ganito. Dahil tayo ay pantay-pantay sa pag-ibig ng Diyos. At maraming salamat po sa inyo. Magandang gabi po sa inyong lahat. At mega shoutout sa iyo, Ignacio, Jonathan, Aaron, yan, mega shoutout. Christian, Edward PH, Lee, Tugigaraw. Yan, maraming salamat po sa lahat. Bonita, maraming salamat po. Sir Antonio, mega shoutout din po. Ryan, mega shoutout din sa iyo. Maraming salamat sa inyong lahat at God bless. Magandang gabi din po. At maraming salamat po sa lahat God bless din sa inyong pamilya at ating gabi na. Maraming salamat po talaga. Mabuhay po tayong lahat. At huwag niyo lang po kalimutan mag-like at mag-subscribe at magandang gabi po sa inyo. Maraming salamat po.